ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang Let's pray. Merciful Father, once again, we praise you and we thank you. I bless you. You're worthy to be praised, worthy to be magnified. Thank you, Lord God, for your presence. I ask your guidance. Be with me, Lord. Wisdom and knowledge. And let your word be a blessing to everyone. This I ask in Jesus' name. Amen. My preaching this morning is entitled The Gospel of the Kingdom of God. Ang magandang balita tungkol sa kaharian ng Diyos. In the book of Matthew chapter 24 verse 14, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipapahayag sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng mga bansa
at pagkatapos ay darating ang wakas. The book of Matthew chapter 24, verse 1 and 2. Then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to show him the buildings of the temple. And Jesus said to them, "Do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down." Now, as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, "Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming and of the end of the age?" So, tatlong tatalakayin po natin dito po. Yung isa, when will these things be? Number 2, and what will be the sign of your coming? And number 3, and when will be the end of the world or this age? Sa King James is the end of the world. Question number 1, when will these things happen? Yon ang unang tanong sa verse 3 kanina. Ito po, ang sabi ng verse 1, they left the temple. Ibig sabihin, yung templo po ay nasa Jerusalem. Sila po ay nakatira sa Bethany. Nilalakad lang po nila yan. At dito po, napakaganda po yung tanawin pag nadadaanan po nila yung Mount of Olives. Kaya kitang-kita po nila yung tanawin, yung templo. When will these things happen? Kaya dito sa verse 1, lumabas sila, sinabi ng ating Panginoon sa kanila, nakikita nyo ba ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanan sinasabi ko sa inyo, walang matitira na isang bato rito na nasa ibabaw ng ibang bato na hindi babagsak. Kaya nakita po nila na pagaganda. Ito yung modern na temple, yung nawasak po. Nung panahon po nila, maganda po yan. Ngayon yung wall na lang po yan, yung Wailing Wall. Yan na lamang po yung templo na maganda na nakita nila. Kaya ang sabi ng Lord, walang matitira sa kapwa bato nito. Assuredly. Kaya nagtanong ang kanyang mga alagad sa verse 3. Samantalang sila nakaupo sa bundok ng Olibo, samantalang nakaupo, siyempre tinanong nila ang ating Panginoon, kailan ito mangyayari? At ito po ay nangyari po noong AD 70. It was fulfilled in AD 70 when the Roman army destroyed Jerusalem and the temple. Napakaganda po yung templo noon. Noong panahon ni Kristo. Kaya sabi niya walang matitira sa kapwa bato. Kaya yung una na kailan ito mangyayari, natupad po at napulpil po at naganap po noong 70 AD. After death ng ating Panginoon, 70 years after death. Kasi po, sinako po sila ng Roman army, dinestroy po nila yung temple, yung napakay nila, dinestroy nila yung Jerusalem, isinama nila yung templo. Kaya yun yung modern temple ngayon. Kaya pag pumunta kayo sa Jerusalem, makikita mo po yun. Yan yung Rock of the Dome at saka yung Wailing Wall. Yan yung dating templo po. Kaya ngayon na po, yan na yan. Yung templo na yan nawasak po. Kaya napulpil po yung number 1. Ngayon, number 2 na po tayo nakatanungan, what will be the signs of His coming? Okay, ito na po yung mga palatandaan ng kanyang pagbabalik. Okay, isa-isahin po natin. Basahin po natin. Okay. 24:4-11 po yan. And Jesus answered and said to them, take heed that no one deceives you. Mag-ingat kayo para hindi kayo may ligaw. Bakit? Verse 5, for many will come in my name, saying, I am Christ, and will deceive many. Ako si Kristo, maraming may liligaw. Hindi niya sinabi konti.
And Jesus answered, take heed. Okay, verse 6. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled. For these things must come to pass, but the end is not yet. Ibig po sabihin, makakarinig kayo ng mga digman, alingaw-ngaw. Oh. Huwag kayong mabahala, magulumihanan. Kailangan mangyari ito. Pero, hindi pa ito ang wakas. Verse 7, for nation will rise against nation. Sapagkat maglalaban ang bansa sa bansa. At ang kaharian, laban sa kaharian. Oh, kingdom against kingdom. And there will be famines, pestilences, and earthquakes in various places. Magkakaroon ng tagutom, magkakaroon ng salot, magkakaroon ng lindol sa iba't ibang dako. At nangyayari po ngayon ito. Noon, nangyari na kila Apostol Pablo. Nung nangangaral po yung mga apostoles, nung nag-resurrect ng ating Panginoon, hanggang ngayon, nangyayari po. Kaya itong lately lang na pestilence, na salot, ay itong coronavirus. Ito po ay nagimbal ng buong mundo kasi yung mga dating pestilence, mga sakit, 18th century, milyon po ang namatay. Pero nasa modern na po tayo, dumadami ng population ng mundo, nagiging modern na po tayo, marami ng gamot, madali nang i-discover yung mga gamot ngayon. Kaya ang namatay sa coronavirus, hindi naman milyon, pero napakaraming infected, napakabilis. Kaya lang, ang nagimbal ang buong mundo ay yung nag-lockdown. Yun ang hindi nangyari noon. Kaya matindi itong nangyari sa verse 8, yan yung mapalatanda ng kanyang pagbabalik. All these are the beginning of sorrow. Pasimula pa lang ito. Pasimula pa lang ito ng kapigatian. Kaya dito po, then they will deliver you up to tribulation and kill you. And you will be hated by all nations for my name's sake. 10. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another. Then many false prophets will rise up and deceive many. Maraming mga bulang propeta. Babangon po sila. At marami raw silang maililigaw. Sa verse 8. Marami. Verse 9, pagkatapos ay ibibigay kayo sa kapigatian at kayo'y papatayin at kayo'y kapupuutan ng lahat ng mga bansa. Sa verse 9, dahil sa aking pangalan. Ganyan po nangyari ang mga lagad ng ating Panginoon, yung mga apostles. Pinatay po sila. Si Apostol Pedro po, siya po ay kinrucify, patiwari. Lahat halos ng mga lagad ng ating Panginoon, sila po ay talagang pinugutan. Talagang minarder po sila. Ang huling alagad niya ay na hindi namatay ay si John the Beloved. Kaya itinapon po siya sa island of Patmos. Siya po yung sumulat ng Book of Revelation. Ito, nangyari po sa kanila. At hanggang ngayon, sa panahon po natin, may mga mananampalataya sa mga bansa na talagang hindi sila naniwala kay Kristo. Kaya, lalo na yung mga ibang bansa na talagang ayaw nilang ang salita ng Diyos. Kaya kawawa po yung mga misyonary ron. Hanggang ngayon, nangyayari po ito. Sa verse 10, maraming tatalikod. Bakit? Maraming tatalikod, magtataksil at mapupuot sa isa't isa. They will betray one another and will hate one another. Maraming bula ang propeta na lilitaw. Ililigaw nila ang marami. Nangyayari po ngayon. Kaya nga, mayroon tayong mga Bible studies, may mga Sunday service, para tayo po ay manaliksik, search the scriptures. Para tayo po ay mag-aral. Ang salita ng Diyos ay open para sa lahat. Sagana po ang pangangaral sa panahon ngayon. Kaya
tayo po ay knowledgeable o mayroon tayong alam sa salita ng Diyos, hindi tayo basta-basta maligaw. Kaya sa verse 12, and because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Bakit katampalasanan yung iniquity, yung kasamaan lalaganap? Ibig sabihin, sasagana, dadami. Bakit ang pag-ibig ng marami ay talagang wax cold? Talagang manlalamig sila ng gusto. Bakit? Sa mga nangyari, sa mga pestilences, sa mga famines, sa mga wars, naliligaw po sila dahil sa mga bulaang propeta, dahil maraming nagsasabi, nandun si Kristo, nandito si Kristo, ako si Kristo, kaya nalilito na rin ang mga tao. Noon pa, nung panahon pa nila Pablo, hanggang ngayon, lumalaganap ang kasamaan. Ito lang lately, itong current situation po natin ng COVID. Talagang yung emotion po natin, talagang sabihin na po natin, basic needs po, hirap na hirap. Kaya yung iba talagang magko-compromise talaga. Pero salamat sa Lord. Why? Because lawlessness and iniquities will abound. Dahil sa kasamaan, at dahil sa kasamaan, iniquities, lalaganap. Verse 13. Ano ang solution? What is the solution? Sabi ng Lord, but he who endures to the end will be saved. Ang siyang makapagtiis hanggang wakas, siya ang maliligtas. Ang ibig pong sabihin, pag napagtiisan natin lahat, nag-endure po tayo sa mga pestilences, sa mga gutom, sa mga wars, sa mga earthquakes, sa mga bulaang propeta, pag nakapasa po tayo, hanggang sa wakas, kailangan daw maging tapat po tayo o kaya magtiis po tayo hanggang sa wakas. Subalit ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Ibig sabihin, hanggang sa wakas, habang buhay ka, habang hindi ka pa tinatawag ng Diyos, kailangan maging tapat ka, kailangan magtiis ka, wag mo i-compromise, lalo na pag ikaw ay mananampalataya. Wag mong i-compromise ang iyong pananampalataya. Wag mong ibenta ang iyong pananampalataya para mag-gain ka lang. Ayaw ng Diyos yun. Basta mag-endure ka, pansamantala lamang naman to, pagkakainin tayo ng Lord, bibigyan ng Lord yung basic needs po natin. Pangako niya po yan. Pagkakainin po tayo, may gagamitin ng Diyos. May mga paraan ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, manampalataya po tayo pagdating sa basic needs. Maniwala tayo na pakakainin tayo ng Diyos. Ito na po. When is the end of the world? Sa verse 14. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations. And then, the end will come. Okay? Itong magandang balita na to tungo sa kaharian ay ipangaral sa buong mundo bilang patotoo sa buong bansa. At darating ang wakas. Kailan ito mangyayari? Yan ang ating tatalakayan at dito ko i-emphasize. Question number 3, when is the end of the world? Or sa New King James, when is the end of this age? Okay, yan po yung hinahanap. Kailan ba mangyari ito? Nangyari na yung, kailan mangyayari yung mga stones na mawawala, yung templo mawawasak, na fulfilled na. Pangalawa, signs of His coming, inisa-isa, nararanasan po natin at naranasan rin nila nung kanilang kapanahonan hanggang ngayon. Hindi nagbago po yun. Ngayon, ano ang kanyang pagbabalik? The end of the age. Ito po. Number 1, the gospel of the kingdom of God. Okay. Kailangan malaman po natin na pag sinabing kingdom of God,
may kaharian, may hari. Magkaiba po yung kingdom of God at saka yung kingdom of heaven. So, tingnan po natin sa Isaiah 7:14. Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Okay, sige, tuloy. Isaiah 9:6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Okay, doon muna tayo. Ibig po sabihin, the gospel of the kingdom, okay, of God, ay siyempre po, mayroong maghahari doon. Mayroong magandang balita roon. Ano yung magandang balita sa kingdom of God? Okay, isa po dito ay bumaba siya. May palatandaan na yung mga hari ng mga hari ay may forerunner. Yan si John the Baptist. Ang forerunner niyan. Kaya sinabi sa Isaiah 9:6, siya yung everlasting Father, kaya bumaba na po siya. Kaya sabi po sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa verse 14, the Word made flesh and dwelt among us. Nagpakilala po siya, He's the living bread sa John chapter 6. Nagpakilala na po siya yung hari. Sa karya niya, thy kingdom come, thy will be done. Sinabi po yan sa Lord's Prayer. Kaya bumaba na po siya, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kaya meron siyang itinuro niya. The gospel of the kingdom. Ang magandang balita sa kaharian ng Diyos. Ano yun? Na may hari. Sino yung hari? Pinakilala niya sarili niya. Kaya sa hula pa lang, sa book of Isaiah, Emmanuel is with us. Natupad yan sa book of Matthew chapter 1 verse 23. Ano pa nun ng ating Panginoon? Tatawagin ang kanyang pangalan, Jesus. Ang nagbigay po, angel. Para sa kapagpapatawad ng kasalanan. Okay? Ano pa? Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Deuteronomy 6:4, yan ang shema nila. Makinig kayo. Bakit? Ito na yung tagapagligtas. Ito na yung Savior. Hanggang tinanong si Jesus Christ sa book of Mark chapter 12 verse 29 to 30. Ano tinanong sa kanya? What is the foremost and the greatest commandment? Sinabi niya, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. 12:29 to 30. And you shall love the Lord, your God, with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. Yun din. Nadagdagan lang po yung mind. Kasi sa Old Testament, love the Lord your God with all your heart, soul, and strength. Yung mind, dinagdag na Lord because you have the mind of Christ. Meron ng salita ng Diyos. Ginanap niya na po. He is the fulfillment of the law. Kaya the law and the prophets is until John. Ang kautusan, pag law, si Moses po yan. Yung mga propeta o yung gumawa ng the prophets, the major prophets. And the minor prophets. Yung nagsulat po ng Bible. Sila po. Kaya hanggang kay dyan, pagkatapos noon, nung dumating na yung pangangaral, and then then the kingdom of God is at hand. Doon na po nangaral si John the Baptist, yung forerunner niya. Okay. Diba? At ngayon, dumating si Kristo, tingnan nyo. Sabi niya sa kanyang mga follower, the Lamb of God which taketh away the sins of this world. Kordero ng Diyos na siya nag-aalis nung duman si Kristo. Kaya kaya yung mga lagad ni Juan ay pumunta na kay Kristo since that time. At nag-ministry na po pagkatapos yung mabautismuhan. Kaya dito pinakilala niya the gospel of the kingdom of God. Na siya yung tinatawag ko na the first is the Godhead. Kailangan makilala mo muna siya para mamahalin mo siya ng buong puso at kaluluwa. Para maniwala ka sa kanyang daladala na mensahe. Kaya sabi ng Lord, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Yan. Diba? Ang kingdom of heaven. At kingdom of God. Ang kingdom of God dito sa heart. Naghahari ang ng Diyos sa ating puso. Ay sinabi sa Matthew 6:33 yan eh. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, yung the kingdom of God, naghahari dito, pagharihan ka muna ng Diyos sa iyong puso. Ayan.
The kingdom of God, the kingdom of heaven. Kaya sabi sa 7:20, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. Langit. Galing sa langit si Jesus Christ. Bumaba po rito. Hari sa langit, hari din sa lupa. But he who does the will of my Father in heaven. Kaya maraming tumawag sa kanya na Panginoon, Panginoon. Pag nabasa po natin yan, sabi nila, we perform miracles in your name. We done miracle signs and wonders. We use your name. Yet the Lord said to me, depart out from me, I never knew you. Si Jesus Christ ay Lord. Nung bumaba po siya. Pero nung bumalik siya, Lord God na po siya. Wala naman nag-resurrect. Tapos isa lang trono sa langit sa Book of Revelation. Kaya yung tinatawag niyang Ama, Espiritu po yun. Hindi kagaya ng tao na Ama, anak, dalawa po yun. Pag tinutukoy niya yung Ama niya, witness niya po yun. Witness. Ibig sabihin, di ba kayo naniniwala? Did you not believe that the Father is in me and I in the Father? Ibig sabihin, nasa Kanya yung Ama. Pero hindi ibig sabihin na naiwan yung Ama sa langit. Kasi po, ang Diyos po ay dakila. Okay, kaya nga, pinatutuhanan po yan ng Bible yung kanyang pagka-Diyos nung sa Transfiguration. Pakinggan nyo siya yung aking sinisintang anak. Nung nabaptize po, galing sa langit yung boses. Wala naman nakakita nun audible voice lang po yun. Kaya ang witness ni Kristo, dami. The law, the prophets, and the voice of heaven. At saka tinutukoy niyang Father. Kaya lagi niyang sinasabi, pinapintay niya sarili niya sa Diyos Bakit? Ito naman talaga siya yun Wala nang iba Kaya ayaw ng Lord na papasok tayo sa ibang gate, magnanakaw daw. Kaya gusto ng Lord, siya yung pintuan, doon tayo papasok. Yung iba dumidirekta Hindi pwede. Siya lang yung daan, siya lang yung katotohanan, siya lang yung buhay, wala nang makakapunta sa mga paliban sa Kanya. Tinatawag natin ang mga yon ay siya. Espiritu na po siya. Nagpakilala nga siya sa Kanyang mga alagad The Gospel of Christ. Ito maganda po. Letter A, the Gospel of the Godhead kanina. The Gospel of the Kingdom of God. Second, the Gospel of Christ. What is the Gospel of Christ? The Gospel of Salvation. Ibig pong sabihin, dinakilala mo na yung Godhead. Siya yung Diyos. Siya yung bumaba. Anong dala-dala niya? Kaligtasan. Paano mangyayari yon? Mark chapter 1, 14 to 15. Now, after John was put in prison, Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God. Yan, the kingdom of God. And saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Ayan. Siya na. Si John the Baptist, yan din, repent. For the Lord is at hand. For the salvation is at hand. Yan ang kanyang kasi siya yung forerunner po Ang hari ng mga hari, nandyan na. He will baptize you with the Holy Ghost and with fire. Kaya ganun katindi, kaya hari po siya ng mga hari. Kaya nung dumating na si Kristo, ito yung kanyang unang pangangaral. The time is fulfilled. Naganap na. That the kingdom of God is at hand. Nandito na, dala-dala ko na. Ibig sabihin, repent. Sa iba, likewise, perish. Repent and believe in the gospel. Kailangan maliwala tayo sa magandang balita. Yan ang magandang balita, yung kaligtasan. Matthew 28:18 to 20. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Ito po yung gospel na dala-dala niya. Ito yung kaligtasan na dala-dala niya. Teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Hanggang sa katapusan ng mundo. Kasama-kasama niya tayo. Ibig sabihin, hanggang sa kamatayan, natutulog lang ang mga mananampalataya. Bakit? Ginampanan po natin Nagturo, humayo, observe, obey. Yung observe doon, obedience. Talagang sinusunod po natin. Teaching, nagturo talaga. Observe all things. Obey all things that I commanded you. Hindi pwedeng partial things yan. All things.
Kaya nga mahalin mo ang Diyos ng iyong buong puso eh. Hindi half heart. Buong kaluluwa. Hindi half soul. Hindi 1/4 soul. Buong all strength. And all mind. Kaya sabi niya, I am with you always. Pero mo mga kapatid, hindi tayo pabayaan ng Lord. Itong COVID lang na ito, hindi tayo pinabayaan ng Lord. Kumain naman tayo, nandito pa naman tayo sa tulong ng Lord. Matthew 16:18-19. Alam niyo yung dala-dala na gospel ng ating Panginoon, this gospel of salvation. Kanina na the gospel of the kingdom of God is the Godhead. Pinakilala siya eh. Ng mga propeta, pinakilala siya ng kasulatan. Bumaba po siya. Siya yung bread of life. Siya yung the word. Siya po yung nagkatawang tao. Ang Diyos ang nagkatawang tao. Okay. Si Kristo po. Kaya wala nang pagtatalunan. God manifested in the flesh. Okay? And I also say to you that you are Peter. And on this rock I will build my church. And the gates of hell shall not prevail against it. Yung rock na tinutukoy dyan, si Peter. At saka yung rock na tinutuntungan nila. Pero sa totoo lang po, yung rock na tinutukoy dyan, isa yan, ay si Jesus Christ. Siya yung rock. Siya yung cornerstone at chief. Kahit sa Old Testament po, sa Book of Deuteronomy, siya po yung rock. Kahit sa New Testament, siya po yung rock of all ages. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. And whatever you bind on earth shall be bound in heaven. And whatsoever you loose on earth will be loose on heaven. O kaya, yung gospel na yan, dala-dala niya. Inintrust niya kay Peter. Bigay ko sa iyo yung mga susi. Bakit? Ito yung foundation. Ito yung church. I will build my church. Ito yung rock na to. Matibay ito. Ako yung rock na yan. Kaya, even the gates of hell, hindi makakapanig yan. Kahit na anong demonyo dyan. Basta Church of God. Basta niyan pag Church of God, hindi makakalantad ang gawa ng demonyo. Yung tatakan po, hindi makakalantad yan hanggat ang Church of God ay hindi nararapture. Bakit? Nandito pa ang mercy. Nandito pa ang pag-ibig ng Diyos. Nandito pa ang awa, ang habag ng tao sa kapwa-tao. Nandito pa ang habag ng Diyos. Pero pag nakuha ng Church of God, ayan, pwede na nilang gawin yung gusto nilang gawin. Bakit? Wala na pong mercy, wala na pong habag. Kasi wala na yung Church of God, yung Holy Spirit, yung function niya, pinahintulutan niya na mag-reign ng Antichrist. Kaya magtatakan na lang sila na magtatakan. Kahit na new world order, cashless society, lockdown lahat ng tao, control, may microchips, gagawin na lang magagawa po nila. Wala tayong magagawa kasi nasusulat po yan. Ginagampanan na lang nila yung kanilang tungkulin. Kasi nasusulat na po yan. Sila rin mismo hindi nila alam. Ang nasa isip nila, makontrol, maganda, magandang kabuhayan, pagyaman, pag-asenso, power, wealth, maganda lahat yun. Pero hindi nila alam, pumapasok na po tayo sa tinatawag na niya, New World Order. Ito na po yun, yung mukha. Ito po yung COVID-19. Ayan. Kaya, tayo mga mananampalataya, ang sabi ng Lord, ito yung dala-dala niya. Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. And Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Hindi na pwedeng, pumasok ulit. Ang tinutukoy niya po rito ay spiritual birth. Most assuredly, Jesus said, I say to you, unless one is born of water and of Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So, ibig po sabihin, si Jesus Christ ang nagsabi po niyan. You must be born by water and of Spirit. Yun po yung kanyang gospel na dala-dala. The gospel of salvation. Kaya, ang tawag ko dyan, the gospel of salvation, ang Biblia nagsasabi, si Peter, sa Acts 2:38, Peter declared, kaya kung ibababa niyo po yon, you must be born again by water and by Spirit. That which is born of flesh is flesh.
And that which is born of Spirit is Spirit. Huwag kayong magtaka sa aking sinabi. You must be born again. Verse 7 po ng John chapter 3, verse 7. Si Kristo pang nagsabi noon. Bakit? May physical birth na po tayo eh. Para may karapat-dapat po tayo kay Lord, ma-born again po tayo. Sa segment ng Born of God, nandun po yun. Enrich ko po yun. Pwede nyo panoorin po. Born of God ang title ko po yun. The wind blows where it wishes. Inatulad po ng Holy Spirit, ng wind o hangin. Hindi natin alam kung saan nagmula ito. Pero naniniwala tayo na may hangin kasi nararamdaman po natin. So is everyone who is born of the Spirit. Kaya alam mo, pagka born of the Spirit ka, may discerning po tayo. Okay? Kaya dito po, nais ng Lord mga kapatid, na din Peter, yan, binigay sa kanya ni Peter. Then now when they heard this, they were cut to their heart, and said to Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Ano gagawin namin? Sa kanya binigay po yung susi. It is not a literal key, it is a spiritual. Sabihin na figurative po. Yung susi na yun yung susi ng kaligtasan, mensahe po, para buksan po yung mensahe ng kaligtasan na itunuro ni Kristo sa kanila. Kaya sabi niya, ito ang gagawin niyo. Sabi ni Peter, then Peter said to them, Repent! Yun yung sinabi ni Kristo. Repent or likewise perish. Repent and believe the gospel. Ito na yung gospel na tinutukoy niya. Kaya sabi ni Peter, nasaktan po yung mga nakikinig, anong dapat namin gawin? Sabi niya, repent, and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Tatlo po yan, the gospel of salvation. First is the death of Christ. Yan, yung repentance. Represents repentance. Second, the burial of Christ represents baptism. You are baptized. Sinuklob mo siya sa Romans 6:2. Tapos yung the gift of the Holy Spirit, you must be baptized by the Holy Spirit. Kaya kung mapapansin nyo po sa Gospel of Salvation, ano po yan? Jesus declares, Peter declares, and Paul declares. Sa 1 Corinthians chapter 15, 1-4. Ayan, ito yung nakuhang aral ni Paul, na si Kristo namatay, inilibing, at nabuhay na muli sa pangatlong araw. Okay? Ito yung unless you believe in vain. Kaya dapat yan ay paniwalaan natin. Hindi lang paniwalaan, kailangan panampalatayaan natin. Hindi lang tayo naniniwala, sapagkat ang belief ay paniniwala. Nakikita mo, kaya naniniwala ka. Ang pananampalataya, faith, ay nagtitiwala ka kahit na hindi mo nakita. Langit. Tayo po ay naniniwala na may langit. Bakit? Nilagay ng Lord sa brain natin at puso na may langit. Pero hindi natin nakita ang langit. Pero nananampalataya tayo na may langit. Darating ang panahon, doon tayo pupunta. Yung mga mananampalataya. Pero po talagang langit. Kingdom of Heaven. Kaya kung may mga turo na walang langit, ay ilan libo. Kabanala kasulatan, may langit. New Testament, may langit. Nung dumating si Kristo, he preached the Kingdom of Heaven. Kaya talagang, ingat lang po. Okay. Dati was buried, ito po, yung daladala ni Pablo. Ngayon, mga kapatid, Romans 1:16-17. Anong sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma? For I am not ashamed of the gospel of Christ. Hindi ko kinahiya ang ebanghelyo ni Kristo. Bakit? For it is the power of God to salvation. Ito yung kapangyarihan ng Diyos tungo sa kaligtasan sa lahat, sa bawat isa na naniniwala, for the Jew first and also for the Greek. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Pag ikaw ay mananampalataya, pag may mga dumarating na mga problema sa buhay, pagsubok, hindi naman exempted ang lahat ng tao sa pagsubok. The just shall live by faith. Ibig sabihin, ang ganap ay nabubuhay sa pananampalataya. Ibig sabihin, pag ikaw ay believer ni Kristo,
huwag mong i-compromise yung pananampalataya mo para magkasala ka. Yun ang ibig sabihin. Bakit? Naramdaman mo na yung kapangyarihan ng kaligtasan ng Diyos. The gospel. First, the gospel of the kingdom, Godhead. Second, the gospel of salvation. The gospel of Christ is the gospel of salvation. Number 3, ito po yung the hope of the gospel. Kailan daw darating ang Lord? Okay, tingnan po natin. Gospel of hope. Christ second coming. Yan, Colossians 1:5. Because of the hope, dahil sa pag-asa, which is laid up for you in heaven. Nakahanda ito sa inyo, sa langit, of which you heard before. Noon pa, naririnig nyo na in the word of truth of the gospel. Mga katotohanan ito, talagang magandang balita na to. Itong kaharian ng Diyos, yung paghahari ng Diyos. Sa Colossians 1:23, if indeed you continue in the faith, yan, kailangan magpatuloy tayo sa pananampalataya, grounded and steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel, which you heard, which was preached to every creature under heaven, of which I, Paul, became a minister. Kaya hindi tayo pwedeng huminto kahit na panormal yung buhay po ng COVID. Pare, talagang naging mabait tayo nung may mga problema po tayo, nakinig tayo, nanalangin po tayo, hinanap natin na pagharian tayo ng Diyos. Kahit na tuloy-tuloy po yun. Kasi binigyan tayo ng chance ng Lord eh. Bakit? Talagang babalik po siya. That is the hope of the gospel. Kailan magpatuloy po tayo sa ating pananampalataya, grounded and steadfast. Kailangan talagang nakabaon po yan. Steadfast. Vigilant. Talagang unmovable. Hindi tayo pwedeng matinag sa pag-asa ng mabuting balita o ebanghelyo na ating narinig. Ito po, which was preached to every creature under heaven. Lahat ng nilalang. Ipinangaral ito dito sa ibabaw ng mundong ito. Na si Paul ay naging isa sa mga minister. 2 Timothy 1:10, but has now been revealed by appearing of our Savior Jesus Christ, who was abolished death and brought life and immortality to life through the gospel. Pero nyo mga kapatid, ang mga nauna na sa atin ng mananampalataya, natutulog lang po. Kaya totoo po yung sinabi ng Lord eh. Pag kayo'y naniniwala at lumalapit kayo sa akin, at kayo na ng palataya at nanalig, hindi na kayo kailangan magugutom pa, at hindi na kayo mauhaw pa, at hindi kayo mamamatay. Sa John chapter 6 po yan. Kasi po, bumaba yung living bread. Kaya siya yung ating pagkain. Spiritually po yun. Kaya kung tayo man ay dumadanas ng iba't ibang pagsubok, pero matuwid ka, nakikihati ka lang sa paghihirap ni Kristo. Pakikihati lang po yun. Kasi hindi ka pwedeng pumasok sa kaharian ng Diyos na comfort zone ka. Na ginawa mo lahat yung gusto mo rito sa lupa. Hindi po. Kaya yung mayaman, si Lazarus at yung mahirap. Sabi nung namatay sila pareho, nakamtan mo naman ang yaman sa pinanggalingan mo. Kaya mahirap talagang pagharian po yung mga matatalino, yung talagang may sariling at yung mga mayayaman, ang hirap pagharian po. Kaya salamat sa Lord kasi po, talagang kung tayo po ay nangusap ang Lord sa atin, tanggapin po natin kasi magpasalamat tayo kasi pinagharian tayo ng Diyos eh. Kaya sabi ng Bible sa Book of Psalms who is man that God is mindful of him? Sino ang tao para alalahanin siya ng Diyos? Matalang galing lang po tayo sa alabok at parang basahan lang po tayo sa kanyang harapan. Pero nilinis niya po tayo, nabag ang Diyos, bumabang ating Panginoon Hesus, kahit na grabe ang kasalanan po natin. Pinatawad niya po tayo, namatay siya sa krus para sa atin, instead na tayo po yung impako. Kaya looking for the blessed hope. Yun yung ating inaantay. Blessed hope yan. And glorious appearing of our great God and Jesus Christ. Ayan. Yung kanyang pagbabalik. Yun ang hinihintay natin. Hallelujah. 3 po yan.
Kaya bakit pa hindi bumabalik? Kasi binibigyan niya na yung mga tao ay magbalik loob. At isa sa mga paalala ng ating Panginoon ay itong COVID-19 na ito. Kaya nung dati kang busy at binigyan ka ng pagkakataon ng 3 buwan na naka-lockdown, nagkaroon ka ng panahon sa iyong mahal sa buhay, sa Panginoon, sa sarili mo, ipagpatuloy mo yan. Huwag kang huminto kasi anytime darating ang Lord, ano sabi ng Bible? Ako ay darating sa panahon na hindi nyo inaasahan. Hindi natin inaasahan ang pagbabalik ng Lord. Sinabi niya na eh. As like as a thief in the night. Kaya sabi niya, be vigilant. Magpuyat kayo. Unmovable. Huwag kayong matitina. Kaya kung dumating yung mga pagsubok na yan, hayaan mo lang, Lord. Itong bagyo na to, sandali lang yan. Lilipas din yan. Walang iniwan po yan sa Pilipinas. Ilan ang bagyong dumarating dito? Taon-taon 21. Ibig sabihin, mas maganda, mas maraming kalmante. Magandang panahon. O ganun din po sa buhay natin. Mas magagandang bagay na nakakamit po natin na nagmumula sa Diyos kaysa yung mga pangit, yung hindi magagandang bagay. Kasi ganun kabuti ang ating Panginoon. Kaya siya po yung He is looking for the blessed hope because He is the author and the finisher of our faith. Siya po yung tumawag sa atin. The author and the finisher, siya rin ang magtatapos. Kung hindi pa babalik ang Lord at tinawag niya na po tayo o mananampalataya, ay natutulog lang po tayo. Sa tagdang panahon sa 1 Thessalonians chapter 4, biglang at the sound of the trump of the Lord, may pakakak, may loud of the sound of the archangel, and the dead and shall rise first. Sino raw ang unang babangunin? Yung mga mananampalataya na tapat. And we who are remain shall caught up together with them in the clouds, and so we shall be ever of the Lord. Ibig sabihin, tayong mga mananatiling tapat ay kukunin niya. Ayaw ng Diyos na matatatakan po tayo. Ayaw ng Diyos na mag-suffer tayo sa tribulation. Bago mag-tribulation dito, ay mga kapatid, yung hindi pa nangyayari noon, kukunin niya na yung kanyang church. Kaya mapalad ka pag naniniwala ka riyan. Pag hindi ka naniniwala dyan, walang magagawa ang Diyos sa'yo. Basta pinangaral ng Diyos, open ang salita ng Diyos, pagdating ng Judgment Day, pag ikaw ay napahamak, hindi dahil sa Diyos, dahil ginusto mo yun. Dahil ang gusto ng Lord, baligtas ang lahat ng tao. Kaya lang, wala tayong magagawa. Sinabi ng Lord, makipot ang daan. Ibig sabihin po, hindi ganun kadali. Kasi maraming pagsubok. Kasi there is a testing of our faith. Ipopurify ka. Isa-sanctify ka. Susubukin ka ng Diyos. Kagaya ng pagsubok ng Diyos sa mga anak ng Diyos, sa mga Israelite, 40 years na nasa ilang. Sinubok sila para hanapin ng Lord yung kanilang tunay na pag-ibig. Kasi yung iba sumusunod lang sa Lord dahil sa blessing. Pag wala ng blessing, nagre-reklamo na. Pag hindi na nabigay yung gusto niya, di nasagot yung kanyang gusto, yung desire sa buhay, magtatampo na sa Diyos, magtatampo na sa kanyang pastor, sa kanyang elder, sa mga leader sa church. Wow! Yan ang tawag po dyan, testing of faith. Pinupurify ka lang ng Lord, kapatid. Kaya salamat po ng marami. Let not your heart be troubled. Tingnan nyo ang second coming ng Lord. In the book of John chapter 14 verse 3, 1-3, let not your heart be troubled. You believe in God, you must also believe in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. Yan yung pagbabalik ng ating Panginoon. Yun yung hope of the gospel. Tiro mo, babalikan niya tayo. Ngayon, ang ginagawa niya, kaya hindi pa bumabalik. Diba? Naghanda ng mansion para sa atin. Pag sinabing mansion, ang Diyos ang nagbigay, pinaka-the best po yun. Hindi mo kayang explain. Ano sabi niya? Babalikan ko kayo. I will come again.
Kaya nandun siya, nagpe-prepare, naghahanda ng ating mga mansion. Ng ating bahay. O yung bahay natin ngayon, mananampalataya, ito, did you not know that your body is a temple of the living God? O ayusin natin ito. Pagkatapos nito, mga kapatid, mag-enjoy po tayo, makapiling natin ang ating Panginoon Diyos. Sabi ng Book of Revelation, huwag ka nang iiyak. I will wipe away your tears and your pain. Kaya salamat sa ating Panginoon. Pagpalain po tayo, 3 po yun. Kailan nangyari, na-fulfill na yung signs na number 1. Yung mga bato, na kapwa bato, lahat ay nawarak. Nangyari po yun ng AD. Number 2, when are the signs? Yung mga palatandaan, nandiyan na po, nakikita natin, nararanasan natin, na-experience po natin. At number 3, yung kingdom of God ay may pangaral. Kaya nagpakilala ng Lord kung sino siya. The church of God is the bride, and the groom is the Lord Jesus Christ. Kaya kailangan ng groom ay malinis, virgin, wise, without wrinkle, without spot. I will give you a sign. Hallelujah. Kaya salamat po sa ating Panginoon. The sign of His coming, nandyan na po. And number 3, yun yung pinangaral po natin, the end. Kailan? When will be the end time? Okay? So sinabi na po yun. Number 1, kailan daw? The gospel of what? The Godhead. The gospel of the kingdom of God is the gospel of the Godhead. Ang daladala niya, the gospel of Christ is the gospel of salvation. And number 3, the hope of the gospel is the return, the second coming of Christ. At tayo po ay magpapasalamat at pagpalain po kayong lahat. Sana po, mayroon kayong nakuha at muli, baon-baon po natin yan. Samantalang muli, ay unti-unti nang bumabalik yung ating mga dating kinagawian. Marami po tayong natutunan itong COVID na to. At tayo po ay magpasalamat. Salamat po, Ama, sa aming natutunan muli. Ito po ay lagay mo sa mabuting kalooban upang ito po ay tumubo ng 100, 60 and 30, Panginoon. Pagtibayin mo po ito, Panginoon, at mamunga ito ng sagana. Ingatan mo po ang lahat, pagpalain mo ang lahat, ang mga kapatiran po, i-provide mo ang mga pangangailangan, at ganoon din po, ang mga nanonood, patuloy na patibayin mo ang kanilang mga pananampalataya. Marami pong salamat, ito pong anisamot na langit. In Jesus' name. Amen. Magandang araw po sa inyo muli, sa ating mga viewers, subscriber at mga kapatid sa Panginoon. Salamat po muli sa Panginoon at tayo po'y nagkita-kitang muli sa kabila ng napakarami pong pagsubok. Tunay nga mga kapatid na tayo po ay patuloy na magpasalamat sa ating Panginoon sapagkat patuloy niya tayong binibiyayaan ng kanyang mga salita na sa araw pong ito na ginamit po ang ating mahal na Bishop Domingo C. Lucena sa pangangaral po ng kanyang banal na salita na pinamagatang The Gospel of the Kingdom of God. Tunay nga mga kapatid na pag sinabi pong gospel, ito po ay mabuting balita. At pag mabuting balita, ito po ay may dulot na pagpapala. At pagdating naman po sa Kingdom of God, nais po ng Panginoon siyempre na makarating po ang mga tao doon na maligtas po tayo. Hindi lang po kaunti. Nais ng Lord maraming maligtas. Yamang lang mga kapatid, tayo po ay may mga gagawin po. At sa pagbabalik po ng Panginoon, ayon po sa Mateo 24, meron po mga palatandaan ang kanyang pagbabalik. Ano po ang mga bagay na yun? Unang-una po, ang sabi po doon, mag-ingat daw po tayo sa mga false prophet, no? Sapagkat marami daw pong lilitaw na mga false prophet sa huling panahon. Ano ba itong mga false prophet na ito? Ito po yung mga nangangaral kay Kristo na sinasabi nila na dumating na si Kristo, hindi na darating si Kristo, at marami po silang lilinlangin na tao, kaya mag-ingat po tayo. At sila po ay may daladalang turo na akala mo sa Panginoon, yung pala hindi. Kaya pinag-iingat po tayo ng Panginoon. Makinig po tayo sa mabuting balita, na ang nagiging resulta po ay magiging mabuti po tayo. Pero kung nakikinig po kayo at ang resulta ay sumasama ang inyong pag-uugali, sumasama ang inyong buhay, hindi po sa Panginoon yun. Sapagkat pag sinabi pong good news,
kailangan may mabuting pagbabago po sa mga tao. At ganoon din, meron din po tayong mababasa na meron pong mga rumors of war, may mga digmaan, nangyayari na po yan. No? Giyera sa bansa, giyera sa kingdom. Marami mga kapatid. At ganoon din, sabi doon, meron pong pestilence. No? Yung mga kinakain natin minsan, may mga pestilence yan. May mga iba-ibang klaseng sakit. Pero pag nandiyan po ang Panginoon, iingatan po tayo. At sabi nga din po, may mga taggutom. No? Marami po ang nagugutom, kaya mapalad po tayo kung tayo po ay kumakain pa. At magpasalamat tayo sa Panginoon kahit minsan walang ulam, kahit minsan tamang-tama lang. Basta ang mahalaga po, tayo po ay hindi nagugutom, kagaya po ng mga taga-ibang bansa. At ganoon din daw po, meron din pong matinding pag-uusig, no? Nakita nyo naman mga kapatid, yung ating panambahan na pinagbawal ng pagsimba, di ba? Pagsamba. Pero ang Panginoon ay napakabuti po at loloobin ng Lord. By this month, magkikita-kita na po tayo sa ating Sunday worship service. Salamat po sa Panginoon sa tagumpay. Alam po na miss na natin ang pumunta sa mga gawain ng Panginoon. At ang matindi pa dito mga kapatid, ang sabi po, meron daw po mga bagay na nangyayari minsan na hindi natin akalain. At yun po ay mga palatandaan po ng pagbabalik ng Panginoon. Pero wag po tayo mag-alala. Sa kabila po ng mga tribulation na to, sa kabila po ng mga palatandaan na ito, ang sabi ng Bible po, mga kapatid, na tayo po na nananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Sabi nga po, habang tayo nabubuhay, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Lalo na sa mga pangako ng Diyos, sapagkat ang Diyos po natin ay tapat at kukunin niya po ang kanyang mga anak sa takdang panahon. At kung may nagsasabi po na dumating na ang Panginoon, hallelujah, hindi po mga kapatid, magmamaliw ang salita ng Panginoon. Sapagkat bakit? Ang pagbabalik po ng Panginoon mga kapatid ay makikita ng lahat ng tao. Kasi sabi po sa Bible mga kapatid, na ang pagbabalik po ng Panginoon ay makikita sa kalangitan. Merong matinding kidlat, no? Merong liwanag sa langit na makikita ng mga tao na kung saan sasabihin ng kanilang mga labi na siya ang Panginoon at ang lahat ng tuhod ay luluhod sa Kanya. Kaya patuloy po tayo maging mapanalanginin mga kapatid. I-prepare po natin lagi ang ating sarili. Maging handa po tayong lagi na sa pagbabalik ng Panginoon, madatnan po na ang ating spiritual ay buhay, gising at nagiging pamumuhay po natin ay nagiging maayos. Maraming salamat po at patuloy po tayo mga kapatid na magpatuloy sa ating pananalig sa Diyos sapagkat yun po mga kapatid ay magiging gamit o bagay na naisibigay sa atin ng Panginoon na tayo po ay manatiling tapat sa Kanya. At ganun din mga kapatid sa lahat po ng ating mga viewers, sa lahat po ng ating mga subscriber na nais tumanggap sa Panginoon. Ihanda po natin ang ating mga sarili sa oras na ito. Tanggapin po natin ang ating Panginoon na tagapagligtas. Hindi mo kaya iligtas ang iyong sarili. Kailangan mo ng Savior at gagawin mo yan sa araw na ito sapagkat nais ng Panginoon na maligtas ang ating kaluluwa. Kaya po, inayayahan ko po ang bawat isa na tayo po'y sumunod sa maikling panalangin ng pagtanggap. Ipigit po natin sumandali ang ating mga mata. Tayo po yumuko at itaas po natin ang ating mga kamay. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Panginoong Jesus, salamat po sa oras na ito. Ako po'y lumalapit sa iyong banal na trono, nagpapakumbaba po sa aking sarili. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala, pagkukulang na nagawa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos.
Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat din po sa pagpapala na aking pong natamo sa araw na ito. Sa iyo lamang po ang papuri, in Jesus' name. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon at nawa patuloy po tayong makinig ng kanyang banal na salita para po yung gospel ng Panginoon ay patuloy na lumago sa ating mga kaluluwa. Kailangan po natin ang mabuting balita ng ating Panginoon para tayo po ay manatiling tapat sa Kanya hanggang sa Kanyang pagbabalik. At ganoon din po mga kapatid sa lahat po ng nakinig sa araw na ito at sa mga nais pa na matunghayan ang programang ito. Kung kayo po ay napagpala, patuloy po natin ito i-subscribe, i-likes at i-share para naman po yung mga mahal natin sa buhay na hindi pa po nakakaalam ng gospel o mabuting balita ng Panginoon, ay may parating po natin sa kanila ang mabuting balita ng ating Panginoon. Wag po natin kalilimutan, JCLGAA, sa ating YouTube at Facebook account po. Meron po tayong gawain every Friday po, 5 p.m. po, at every Sunday naman po, 9 a.m. po ng umaga. Tayo po ay magkakaroon ng Sunday worship service. Salamat po ng marami mga kapatid sa pagpapala po na ibinigay po sa atin ng Panginoon. Tayo po ay muling mananalangin bilang pagtatapos pansamantala ng gawain ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat muli sa oras na ito. At kami po ay pinagpala mo ng iyong mga salita. Salamat po, Panginoon, sa gospel na ipinarating mo po sa bawat isang mga anak mo. Salamat po sa kaligtasan na aming natamo. Nawa patuloy po kami maging tapat hanggang wakas, Panginoon, upang kami maligtas. Sa kabila po, O Diyos, sa mga bagay na humahadlang po sa aming mga pananampalataya, nandiyan ka, Panginoon, na kami po ay iniingatan, sinusubaybayan. Maraming pong salamat, Panginoon, at patuloy mo po kami ilagay sa iyong mapagpalang kamay, at huwag mong hayaan, Panginoon, na may mawalay po sa iyong mga anak. Bagkos kami po, O Diyos, ay patuloy na mananalangin, patuloy po kami, Lord, na susunod sa iyong kalooban, patuloy kami, Panginoon, O God, na magbabahagi ng mabuting balita. Maraming po salamat, Lord God, na sa araw din po ito, kami po ay binayayaan mo na ng magandang panahon. Hallelujah, unti-unti, Lord, nagkakaroon na po kami ng kalayaan na lumabas. Ang aming mga kapatiran po, meron na po kaming pagkakataon na magkita-kita, mag-fellowship, at ganun din, meron po kami, Panginoon, na pagkakataon, Panginoon, na masilayan muli, Panginoon, O God, ang pagpapala mo po sa amin sa araw-araw, Lord, kasama po ang aming mga mahal sa buhay. Salamat po sa pinadala mong kagalingan sa aming bansa at maging COVID-free na po ang lahat ng bansa, maging ang aming bansa, Panginoon. Lord God, salamat po at patuloy, Diyos, na ikaw po ang manguna sa bansa namin. Patuloy, Lord, na maraming tao, Panginoon, ang lalo pang maging masigasig sa kanilang buhay espiritual, Panginoon. Palagi pa sila, Lord God, hallelujah, na maging masipag sa mga gawain mo, paggawa ng mabubuting bagay, Panginoon. Salamat sa pagtuturo mo po sa amin, Panginoon, na kami, O Diyos, ay manatiling tapat sa iyo, manatili kami, Lord, na nananalig, Panginoon, sa iyong mga salita. Patuloy kaming mamumuhay, Panginoon, O God, na may pag-asa, sapagkat ikaw ang aming Diyos na buhay, ang siya po namin kasama, Panginoon, sa mga bagay na nangyari po sa amin sa panahong ito. Salamat, Lord, at binigyan mo po kaming muli ng pagkakataon na kami po ay makapaglingkod sa iyo, kasama po ang aming mga kapatiran, kasama po ang aming mga mahal sa buhay, kasama po ang aming mga kababayan. Salamat po sa pagpapala, sa pagliligtas. Salamat din po, Lord, sa kagalingan,
Salamat po, Diyos, at sinet free mo na kami sa virus na ito, Jesus. Hallelujah. Marami po salamat, Panginoon, sa tagumpay na ipinagkaloob po sa amin. Sa iyo lamang po ang papuri, parangal at pagdakila sa aming buhay na Diyos. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. God bless.